So matapos kong panoorin ang M5 group stages for almost a week, ang dami kong nakita na galawan ng mga pros na sa sobrang ganda ng galaw. Kahit si Miss Universe, lilingon sa sobrang ganda ng mga galawan na yun. Pinanood ko siya, inanalyze, and wow, sobrang dami kong natutunan paano yung mga strategies nila and most importantly, yung kanilang in-game mechanics. Kaya ito, yung 10 bagay na natutunan ko sa M5 group stages. Start tayo sa number 1, yung tamang flow ng lanes kapag may Lord. Blacklist International by far ang nakita kong team na na-perfect yung strategy kung paano i-flow ang lanes ng maayos kapag may Lord silang kasama. Game 2 ito, kalaban nila RRQ Akira, which dito, dahil sa mid lane tumaan yung Lord, para sabay mag-flow yung mga lanes, hindi mo i-clear yung mid lane. Pero may nakatoka sa top and bottom lane para i-clear yung mga minion waves, which is si Edward at si Yue. Technically, ang mag-clear ng sides is XP laner and then alin man sa core or mage basta mobile sila. Hindi pwede tank kasi kailangan siya for vision and kailangan niya pumesto for a set. Hindi rin pwede ang marksman kasi kapag nakita siya mag-isa, baka i-pick off siya. Kaya either may mili ka lang kung XP, core, or mage ang mag-clear ng lanes kapag may Lord kayong kasama na dadaan ng mid lane. And then once na clear, may kita mo yung pagkaswabe ng pagpasok ng minions para silang nilatagan na red carpet. Like, mwah, sobrang angas niyan. Ang benefit kasi kapag maganda yung pasok ng minions, mahati yung atensyon ng kalaban kasi 3 lanes yung i-defend nila, thus may hirapan silang i-clear lahat ng lanes. Next is yung crucial role ng XP lane. Ipapakita dito ni Adamir ng Team Flash ano ang trabaho ng isang XP laner. Game 2 ito against Burmese Ghouls kung saan may clash na nangyayari and may vision yung Khalid sinong target niya. Which, sino nga ba target niya? Yung mga malalambot like marksman or mage, which dito, not only napatay niya yung rogue, pero napitas niya yung crucial target na Bruno. Doon maganda, nakakapitas ka, pero hindi sa lahat ng oras pwedeng gawin yon. Thus, kahit simpleng zone lang, malaking bagay na sa team nyo yun. For example, dito sa Lord Team Fight, nahuli ng Minotaur yung mga kasama ni Adamir and may kita parating na yung Arlott for the additional stun. Kapag normal na XP laner, unang decision mo is tulungan mo mga kasama mo, which is good. Pero, mas maganda yung decision ni Adamir, instead tulungan mga kasama niya, dinive niya yung backline kasama si Hades and that zone was enough para at least hindi ma-pick off yung mga kasama niya and nakakuha pa siya ng kill in the process. Though namatay din siya, pero that zone was enough para magka-space yung mga kasama niya. Which kahit 2-4-2 trade yun, pero yung pwesto in favor sa Team Flash. Bakit? Kasi ginampanan ni Adamir yung role niya, which either pumitas or mag-zone ng mga malalambot na heroes. Kaya kung sa tingin mo boring maging explainer, nope, sa pro scene, is yan sa mga may crucial role sa laro ng MLBB. Number 3, the in and out na galawan. Madalas mo itong makikita especially sa mga assassins. For example, sa laro ng Seiyuu Suna vs BTR Suns Game 1, ipapakita ni MP The King yung in and out na galawan. Ano ba yun? Simply, kapag may skills ka, in. Kapag walang skills or on cooldown, out ka. Ginagamit yan hindi lang sa mga assassins, pero almost all roles na heavily reliant sa skills. So kahit mage, fighter, or roamer ka, dapat alam mo yung concept ng in and out. Though pwede sa marksman, pero combination kasi sila ng basic attack and skills, so mostly pestukan yung laro nila. Pero focus tayo dito kay MP The King with the Nolan. Nakita niyang nag-umpisa ang team fight yung mga kasama niya. And then once may nakita siyang low, papasok siya, sabay bitaw ng skills, sabay out. Tapos, hintay ng cooldown ng skills, tamang hintay, then once online na yung mga skills, pasok uli para bumitaw ng skills, boom, sabay out uli. Maghihintay uli ng cooldown ng skills. And then once online na uli yung skills niya, siguro dito nang call siya, kaya to i-pick off. Sabay in, pick off, tapos out uli. Diba?
Kapag may skills, in. Kapag wala or on cooldown, out. Sobrang crucial yung in and out kasi maganda siyang misdirection or panggulat sa kalaban na once pumasok ka tapos sabay out, akala ng kalaban magbaback ka na, yun pala nang pa-cooldown ka lang ng skills sabay engage ulit kapag ready na. Smooth assassin play from MP the King. Number 4, proper itemization. Actually kahit ako, nagulat ako dito pero pinakita tayo ni Kid Bomba ng Deus Volts against Geek Fam ng Game 3 gaano rin kahalaga ang tamang itemization para makalamang sa katapat mong hero. Which normally talaga, mas malakas ang carried sa dirot in terms of poke mechanics. Pero isang tamang itemization, which is yung pag first item antique kiras, na nullify agad ng dirot yung majority ng damage ng Khalid. Which, kung alam mo items mo, kiras ang ginagamit na defensive item para sa mga skill-based physical damage heroes gaya ng Pakito, Padang, at isa ang Khalid sa mga skill-based damage heroes. And thus, the micro ni Kid Bomba yung 4 na heroes ng Geek Fam at nakapitas pa sila ng 2. Though natalo sila dito, pero nalaman natin na itemization is very crucial pagdating sa MLBB. Next, number 5. Kapag jungle, dapat lagi kang lamang. May nagtanong na sa akin dati sa Tara Usap Tayo series natin, I think that was episode 3, kung may idiot proof guide ba sa pag-jungle. And isa sa mga sinagot ko na pinakasimple is dapat lagi kang lamang. Saan man yan, either jungle creeps, rotation, etc. Which ipapakita sa atin ni Kairi yung halaga kapag lagi kang lamang. Kukunin niya yung Little Wanderer dito, makuha niya yung Rock Golem dito, thus level 4 na si Kairi, si Tarzan level 3 pa lang. Kaya kahit makukuha ng Triple Esports yung Turtle, si Kairi level 5, pero yung katapat niyang jungler level 4 pa lang. Like, what? Mali lang yung ganun na bagay, pero yung mga nakaw sa jungle, hindi mo namamalayan, nag-i-stack yan. Tapos magtataka ka na lang, lamang na yung katapat mong jungler. Though syempre may mga outside factors gaya ng mga kasama ni Kairi na ginagawa yung best nila para i-delay yung jungler ng kalaban. Like dito, nanakaw ni Sans yung purple buff ni Tarzan and si Kairi yung nagkikir ng lane. Pero kahit wala man tayong mga ganyan na moments or mga masipag na mga kasama, but if there's one thing na pwede natin matutunan kay Kairi pagdating sa jungling, dapat lagi kang lamang. Which dito, pa level 14 na si Kairi, pero yung Fredrin hindi pa level 13. Jungle Mastery from the Sky King. Ito malupit. Number 6, Lord Dance 101 from Blacklist. Kung meron mang team na na-master ang Lord Dance, Blacklist International ang team na talagang gamay na gamay ang Lord Dance. Especially yung panahon na andun si Oh My Venus. Ngayon, sineseminar tayo ng Blacklist paano mag-Lord Dance. Which is rin ito sa mga pinopoint out ko sa mga analysis ko in regards sa Lord Dance. Is lagi mong tignan yung opposite side ng Lord. Yan kasi yung magdidikta kung makakuha ba na maayos yung Lord o hindi. So dito, against SMG, Game 1, simple lang ito. Kapag hindi equal yung minion wave sa opposite side ng Lord, which dito, yung bottom lane, ang gagawin ng Blacklist is i-hold lang nila yung Lord. Kasi, hinihintay nila may bumaba para i-defend yung bottom lane. Pag walang gumawa nun, i-reset lang nila. Hanggang sa mas slow push yung bottom lane, walang no choice ang SMG, kailangan meron mag-defend. And the moment may nagpakita dyan, kahit isa, hihiro agad ang Blacklist para mo-zone yung kalaban. Which dito, the moment na slow push yung baba at nagpakita yung Beatrix sa bottom lane, like literal sumilip lang yan, go signal yun para sa Blacklist na mag-hero. Gagawin lang nila yan para bugawin yung heroes ng SMG, tapos si Oheb at Sensui, tamang trabaho, and the rest was history. Lord Dance Masterclass from Blacklist International. Next, lagi ko rin itong in-emphasize sa mga analysis ko, especially kapag sa Lord Dance. Number 7, hero muna unahin bago Lord. Simple lang kasi yung logic dito. Bakit hero muna inuuna bago Lord? Well, number 1, simply, mas maraming HP ang Lord kaysa sa hero.
So in terms of pag-exhaust ng mga skills or resources, mas matipid sa skills kapag hero uunahin kasi hindi ganon kalaki yung HP nila kaysa sa Lord. And number 2, syempre, kung naka-1 ka, mas madali mong masisecure yung Lord kasi lamang kayo sa hero. Tingnan mo dito sa Game 3 ng DS Vault versus Homeboys. Blind check ito sa grupo ng Devu, pero nung sumilip sila at nakitang andon yung Bruno, hindi sila nag-hesitate kahit may Lord. Hero muna sila. Tapos, nasama nila si Sorn sa hukay. Therefore, mahihilang yung kalaban i-contest yung Lord kasi kulang sila. If ever ipilit nila, sila malulugi. Diba? Actually, kahit Bruno lang makuha nila, all goods na yun. Kaya sa susunod na may Lord objective kayo kukunin, ano muna unahin? Hero muna, bago Lord. Macro Mastery from Deus Vault. Number 8, all it takes is one moment. Minsan sa sports, hindi mo may iwasan na kahit magaling ka na maglaro, may panahon na wala ka sa hulog. And kahit sa mga pros, hindi sila exempted na minsan hindi magandang gising nila. And sa game ng AP Bren versus Team Flash Game 1, medyo hindi nakapagkape ata si Kuya mo Flap TC. 0-6-1. Ay, yung mga ganyan na KDA kapag sa RG, kung ako sa'yo, i-mute mo na sila kasi marami kang maririnig sa kanila. Pero kidding aside, dito mo makikita na kahit pro, nakakamali rin. Not once, pero 6 times. Kaya dun papasok yung one moment. Marami mang mali na ginawa si Flap, all it takes is one moment. And kay Flap, all it takes is one good final slash para mabaliktad yung mga pagkakamali na ginawa niya. Though dahil dyan naging 0-7 pa rin siya, pero one moment is enough para may baliktad yung laro. Kaya kahit pangit ang KD mo, isang moment lang ang kailangan para mabawi lahat ng mali na ginawa at pinatunayan yan ni Flap sa game na ito. Next, number 9, know your target kapag clash. Siyempre, sobrang uso ang clash mapa classic, RG, pro, lintik pati brawl at magic chess may clash. And I believe may moments na hindi mo alam sino uunahin mo kapag 5v5 kasi sobrang gulo. Pero ipapakita ng Triple Esports na hindi ka mahihirapan sa 5v5 clash kung alam mo sino target. Which dito, ang target ng Triple Esports is yung marksman ng BTR. So, minaximize ni Troll yung strength ng Matilda, Circling Eagle sa Ruby, at sabay bangga dun sa Beatrix. At sabay ult flicker ng Trizla at guiding wind ng Mortis. Diba? Tatlo yun ang dive sa marksman ay pag nabuhay pa yan may mali. Though syempre hindi mo naman expect na ganyan mga kasama mo lalo kung RG. Pero ang concept na gusto kong malaman mo is dapat alam mo target mo kapag clash. Kahit anong role ka dapat kung nakita mo ng may clash na parating iniisip mo na sino target mo. Which kadalasan, ang uunahin mo is yung malalambot like marksman, mage, or core kung assassin yan. Thus, hindi ka hirap like dito dahil walang marksman, walang damage ang BTR, hayahay ang buhay ng Bruno. Smart play from Triple Esports. At ang panghuli na pinaka-ayoko pero sobrang halaga sa MLBB, number 10, draft is crucial. Which may kita mo yan sa Blacklist International versus Fireflux Esports sa Game 1. Nakita natin na handa yung Fireflux sa Digi kasi matagal tinago and ngayon lang na-pick yung Leomord sa M5. Hindi siya counter sa Digi pero ipagsama mo yung Trizla, Leomord at Tigreal tapos may Lilia sa likod. Yan yung tatlong Brusco Brothers tapos may batang malikot kung saan i-overload nila yung Blacklist ng damage at crowd control. So kahit may anti-CC ang Blacklist with the Digi, isang anti-CC lang yan. May implosion, may penalty zone, may slow sa Lilia, at may damage ang Leomord. Hindi mo mapapurify lahat ng yun kung alam ng Fireflux tipirin yung mga skills nila. Which may kita sa clash sa Turtle na yes, nauna yung Blacklist sa engagement, tapos nag-counter-engage yung Fireflux with the penalty zone. Which, kinancel lang ng Digi with the time's journey. However, sabi ko nga, isang anti-CC lang yung nasagot mo.
pero may implosion pa. Paano yun? And medyo na-late ata yung ultimate UV. Kaya not only hindi na-counter yung implosion, nagawa pa ng Fireflux yung combo na gusto nila with the draft. Was Diggy a good pick? Oo naman, kasi counter yan sa implosion ng Tigreal. Maybe hindi in-expect ng Blacklist yung Leomord pick. Same din yung nangyari sa Game 2. Though wala pong problema sa Dirot kasi maganda siyang combo sa Cho, ang naging issue ko kasi ayaw ng Dirot yung mga heroes na may CC. Like, sakit yan ng Dirot. For example, dito, once nagamit ng Dirot yung dash, vulnerable na siya sa mga CCs. Which nakita mo, hindi man lang siya nakapag-flicker. I believe may plano ang Blacklist sa draft, sadyang mas handa ang Fireflux Esports. Which shows na minsan, hindi galaw ng pro yung magdidita ng laro. Minsan, he who wins the draft, wins the game. And in this series, Fireflux yung nanalo sa draft against Blacklist. Soccer analysis? Ikaw, anong mga natutunan mo sa M5 group stages? Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you, Mama Place. Let's go. Blow coming in from Edward, pero masyado nang masakit. And from Mas Pinas lakas, ang pinalakas, AP Bren, ang kampiyon sa MPL Philippines! Looking for change, looking for pain. Preparation, adjust kung kailangan, pero you don't fix what's not broken. Ang winning condition nila is simply give Ohem the space. Kung explain ka, i-take note mo ito kung gusto mo mag-cut ng lane. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold an obsession. All in his possession. You got I hope nakatulong itong series na i-elevate yung laro mo the next level. Linabas ko na pala, Lods, yung full breakdown analysis ko sa AP Bren vs Blacklist International. So kung hindi ka pa member, sali ka na. And pwede mong i-check yung video nito kung gusto mo pa makaalam ng mga in-game mechanics na ginagawa ng mga pros. Hey Lods, all place, let's go!